Hi guys! My name is Kenny and welcome back. Kamusta naman kayong lahat? I hope you're all doing well today and sana din happy kayo. Grabe guys, super dami sa inyo nagre-request na gumawa ako ng updated na graduation makeup tutorial, kaya naman eto na guys. Your wish is my command kasi sa video na to gagawa na tayo ng updated or bagong graduation makeup tutorial. And as always, kagaya sa mga nakaraang taon, lahat ng mga products na gagamitin ko sa video na to are super affordable. Ayan guys, eto yung mga product na gagamitin natin sa video na to and actually lahat ng to are under 500 pesos lang. And actually yung makeup look na gagawin ko sa video na to, hindi lang siya for graduation. Pwede nyo din siyang gamitin for prom. So for those of you na naghahanap pa ng bagong look or ng inspiration na pwede nyo gayahin, I really hope na magustuhan nyo yung makeup look na aking gagawin sa video na to. And also guys, when it comes sa eye makeup, I actually have two options sa video na to. Yung isa simple lang, tapos yung second naman is medyo glam ng konti. To be honest, hindi ko sure kung late na tong tutorial na to, pero sana naman hindi pa. Kasi ang pagkakaalala ko guys, ang graduation, usually ano siya, diba? March and April, so sana talaga hindi pa ako late. Saktong-sakto lang talaga sana yung araw ng pag-upload ko para may time pa kayo mag-practice. Before we continue, of course, if this is your first time sa channel ko, if you haven't already, make sure to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may mga bago akong videos. You can also follow me sa mga social media accounts ko if you want to stay updated, and as always, lahat ng information na kailangan nyo will be listed sa description box below. So, ayun guys. If you want to see kung ano yung aking mga product na gagamitin sa video na to and kung ano yung makeup look na magagawa natin using these affordable products, of course, just keep on watching. To save time, as usual, ginawa ko na off-cam yung kilay ko and yung ginamit ko ulit is yung aking Project Vanity X Elana na Light Proof Eyebrow Gel. Ito yung napili kong gamitin pang kilay kasi alam naman natin, di ba, na kapag graduation, buong araw yan. So, we have to make sure na hindi mabubura yung kilay natin. And isa talaga sa mga tried and tested kong product na talagang long-lasting when it comes sa kilay is this one. And by the way, yung shade nga palang gamit ko dito sa product na to is dark brown. To moisturize my face, ang gagamitin ko naman is itong aking favorite na Eye White Korea Aqua Moisturizer. Guys, super duper important na mag-moisturize kayo ng face whether you have oily, combination, or normal skin. It doesn't matter kung ano man yung skin type nyo, kailangan talaga everyday nagmo-moisturize kayo. If you have oily skin, ang maisasuggest ko is yung mga water-based na moisturizer, kagaya nitong Eye White. Kasi hindi siya mag-a-add ng oil sa skin. Kasi diba, if you have oily skin and gagamit ka ng moisturizer na may oil, what will happen is, ayun nga, makakadagdag lang siya ng oil and may possibility na at the end of the day, medyo mag-crease or mag-cake yung makeup nyo. But if you have dry skin, okay lang naman guys, na may oil yung moisturizer na gagamitin nyo. To prime my face, yung gagamitin ko is this one kasi wala akong choice. Kasi naman guys, hanggang ngayon wala pa din ako mahanap na magandang affordable primer, kaya eto na lang yung gagamitin ko sa video na to. Dito na lang tayo sa tried and tested para sigurado talaga na effective and nagwo-work siya. And as always, with this product, ang gagawin ko is i-apply ko lang siya sa areas ng face ko na very large and visible yung aking pores. And of course, huwag natin kalimutan yung T-zone. Lagyan din natin ng konti para sigurado na kapag nag-oil, medyo makontrol niya. For foundation naman, of course, you can use whatever you want. Depende sa skin type nyo. But for me, sa video na to, yung gagamitin ko is yung aking favorite na Maybelline Super Stay Foundation. If you're looking for a full coverage foundation na naglalast buong araw, ito yung isa sa foundation na maire-recommend ko sa inyo. Kanina bago mag-film, ang bala kong gamitin talaga is yung aking Milani Conceal Plus Perfect Foundation, kaya lang I feel like medyo mahirap siyang mahanap. Unlike this one from Maybelline, di ba? Mabilis siyang mahanap kasi halos lahat ng malls may Maybelline store. Counter pala, I'm so sorry. Ito na guys yung foundation, and of course, it's up to you na kung ganong ka-intense or ka-sheer yung gagawin nyo. But for me, since hindi naman perfect yung aking skin, medyo full coverage ko siya. So, ayan guys, nakapaglagay na tayo ng foundation, and to blend this, gagamit lang tayo ng damp sponge, and this one is yung Glam Skin Manila na sponge. Ang perfect ng coverage, di ba? Kaya if you have skin imperfections like me and naghahanap kayo ng full coverage foundation na perfect gamitin para sa isa sa mga pinaka-importanting event ng buhay nyo, which is yung graduation, eto yung foundation or isa sa mga foundations na maire-recommend ko sa inyo. By the way guys make sure nga pala na kapag ka nag-foundation kayo, dinadrag nyo siya papunta sa neck para pantay yung kulay ng face and nung neck nyo. Dito din sa tenga guys, maglagay kayo ng konting foundation para kapag ka namula yung face nyo, pantay din yung kulay niya sa tenga. For concealer, ang gagamitin ko naman sa video na to is from L'Oreal. And this one is yung kanilang Infallible Full Wear Concealer in the shade 307 Cashmere. And as always, ang gagawin lang natin is ifo-focus natin itong product na to sa under eye and sa T-zone.
And kagaya before, ang gawin natin is maghintay lang tayo ng ilang minutes bago natin i-blend just to make sure na hindi masipsip nung sponge yung product. Tsaka din para mas opaque yung pigment and mas kumapit siya sa ating face. Para iset yung aking base and para hindi siya mag-move, yung gagamitin ko sa video na to is itong AOA Perfect Studio Setting Powder in the shade Soft Light. If you have oily skin, I highly suggest na mag-bake kayo to make sure na talagang mag-last buong araw yung makeup. Kung hindi kasi kayo magbe-bake, may possibility na mag-crease and mag-move yung makeup nyo after a few hours. And syempre, ayaw naman nating mangyari yon, so kailangan talaga mag-bake kayo. Most especially sa under eye tsaka sa T-zone. Tapos make sure din na bago kayo maglagay ng powder, i-blend nyo ulit yung concealer para siguradong wala siyang creasing. Anyway, nakakuha na ako ng powder, so this time ang gagawin ko na is i-bake ko yung mga parts na may concealer para sigurado talaga na hindi mag-crease. Para naman sa areas ng face na wala pang powder and to add more coverage, yung gagamitin ko is itong EB Matte 2-Way Cake in the shade Fair Oriental. This part is actually optional and you don't have to do this. Kahit eto lang AOA yung gamitin nyo sa buong face, okay naman na. Bet ko lang kasi talagang gawing super full coverage ng finish ng makeup ko and mas flawless, kaya gagamit ako ng powder na may coverage or may pigment. When it comes to applying powder sa face, especially mga pressed powder, ang maisasuggest ko sa inyo is i-press nyo lang siya sa skin. Huwag nyo siyang isuswirl sa face kasi kapag ginawa nyo yon, mag-move yung foundation and concealer na nilagay nyo. Tapos yung sa may under eyes, tatanggalin ko na din siya, guys. Para naman ibalik yung kulay sa aking face because as you can see, ang putla niyang tignan, magbo-bronzer tayo and yung gagamitin ko sa video na to is yung aking current favorite, which is yung Revolution na Ultra Bronze. And as usual, ang gagawin natin is ibe-blend lang natin siya sa outer perimeter ng ating face. Tapos guys ha, kagaya ng paulit-ulit kong sinasabi, make sure na ibe-blend nyo siya sa hairline para wala siyang parang white line dito sa side. Ang pangit kasing tignan kapag kami ganon. So to make sure na seamless talaga yung inyong bronzer or contour, make sure na dinadrag nyo siya palabas sa hairline. Diba tingnan nyo, after nating lagyan ng bronzer, mas naging buhay yung kulay ng skin. Kanina kasi diba parang ang putla and walang buhay ng skin. But after nating lagyan ng bronzer, gumanda na siya. Dito din sa may jawline, maglagay kayo ng konting bronzer para mas maganda siyang tingnan sa picture and magkaroon siya ng shadow. For my nose contour, ibang product na yung gagamitin ko sa video na to and that is itong Vice Cosmetics na Aura Contour in For Sure. This time, bumalik lang tayo sa loose powder na ginamit natin kanina and ang gawin natin is i-bake natin yung gilid ng contour na ginawa natin sa cheeks and sa nose. Medyo harsh kasi yung nose contour natin, so to make it soft, i-bake natin ng konti yung gilid. Tignan nyo naman, Diyos ko, yung fallout ng powder nagkalat na naman sa damit ko. Ang stressful, nakakaloka. For the eyes, yung gagamitin ko sa video na to is itong EB Advanced Rich Palette. And for my transition, I will be using this shade. Etong kulay peach. And ang gagawin ko is i-apply ko lang siya all over my crease. By the way, ang ginagawa ko nga pala guys is sinusundan ko lang yung shape ng aking crease, hindi ko na siya ina-extend. Using this, a dark brown shade, ang gagawin ko is i-apply ko lang siya ng mas mababa sa first color. Tapos, ilalagay ko na din siya sa lid. So, basically, parang all over lid color natin siya. Tapos, kapag ka-feeling nyo wala nang masyadong product sa brush na gamit nyo, pwede nyo nang i-blend yung edge para mas maging soft and diffused yung kulay. Kasi, diba, tingnan nyo, masyado siyang harsh. Para sa lower lash line, yung same dark brown shade lang din yung gagamitin natin to smoke it out. Pero konting-konti lang. Tapos ilagay nyo lang siya as close to the lash line as possible and i-focus nyo lang yung product sa may outer part. Then, sa may inner part, medyo ano na lang, gawin yung soft. So, after nung brown shade, bumalik lang tayo sa transition color and ang gawin natin is medyo i-blend natin siya para hindi naman isang kulay lang. Ito na actually yung first option. So for those of you na ang gusto is simple lang and very classic na eye makeup,
Ito yung eye makeup na mai-recommend ko kasi super easy niyang gawin and timeless. After this, ang gawin nyo lang is maglagay kayo ng falsies and mascara. And yung mai-recommend ko sa inyong gamit is yung Fashion 21 na mascara and itong 3D na lashes in the style 21 from Shopee. Also, maglagay na lang din kayo ng black eyeliner sa waterline para mas maganda yung effect. Okay, so this time yung mas glam na eye makeup look naman yung gagawin ko and ang gagawin lang natin actually is mag-a-apply tayo ng ibang shades and yung ilalagay kong first is this burgundy shade. Using the same brush lang din na ginamit natin sa brown. So dito naman sa shade na to actually ang gagawin ko lang is ihahalo ko siya sa may brown para medyo maging reddish or may pagka burgundy yung kulay niya. Para sa center ng aking lid, maglalagay ako ng pigment and yung gagamitin ko sa video na to is itong Australis na shimmer pot in the shade Tantalizing Taupe. Tapos, para may kapitan siya, ang gagamitin kong base is itong BYS na Glitter Fix Primer. Pero konting-konti lang naman yung shimmer na ilalagay natin, guys. And ayan guys, ang gawin natin is i-press lang natin yung base sa center ng ating lid. Then after that, kunin lang natin yung shimmer tapos ilagay natin siya sa center. By the way, ganito nga pala yung itsura ng pigment and as you can see, ang nice ng kulay niya, di ba? And ayan, nakakuha na ako sa aking brush and ang gawin natin is i-press lang natin siya all over the lid. Tingnan nyo guys, grabe, it's so nice. Oh my god, I love pigments. Dito din guys, maglagay tayo ng konting shimmer. And of course, sa kabilang side, same process lang din yung ating gawin. Diba, tingnan nyo guys, it looks so on point. Ang ganda. Iba talaga kapag may shimmer yung eye makeup. To save time, off-cam ko na tinapos yung aking eyes and i-check nyo na lang sa description box kung ano yung ibang product na ginamit ko for the eyes kasi ilalagay ko naman. For my blush and to add color sa aking cheeks, yung gagamitin ko is itong Pink Sugar Sweet Cheeks Duo Cheek Color. Ang haba ng pangalan. And this one is in Miss Independent and Paris Light. And of course, yung gagamitin ko dito sa dalawang to is si Miss Independent, which is yung walang shimmer. And as always, ilalagay lang natin siya sa apple ng ating cheeks tapos i-blend natin. Grabe tong blush na to guys, super ganda. And simula nung ginamit ko siya sa trying new video, hindi ko na tinigilan sa paggamit. I love it. Super fresh nung kulay and flattering sa kahit anong skin tone. Diba? Ang lakas lang maka-fresh nung kulay. This time mag-highlight naman tayo and yung gagamitin ko sa video na to is itong Wet n Wild Mega Glow Highlighting Powder in the shade Precious Petals. Matagal ko na kasing hindi nagagamit to, but of course, you can use whatever you want. Kung ano yung highlighter na meron kayo, ayun na lang yung gamitin nyo. Para naman sa aking lips, yung gagamitin ko is from Careline. And this one is yung kanilang soft suede lipstick in the shade Mood, which looks like this. Parang medyo may pagka-brick yung kulay. Of course, you can use any color that you want. Nguso nyo yan, so bahala kayo. Pwede na kayo mag-stop dito, pero sa akin hindi pa ako magsa-stop. Maglalagay ako ng gloss kasi mas prefer ko talaga yung may gloss na lips. And yung gagamitin ko sa video na to is of course yung EB Advanced na Vinyl Gloss. Para iset yung aking face and para mawala yung pagka-powdery, ang gagamitin ko sa video na to is itong Lux Organics na Beauty Mist by Ate Anne. Tapos babalik lang ako sa sponge and ang gagawin ko is ipe-press ko lang yung mist sa aking face. This is the completed look. I really hope na nagustuhan niyo yung makeup look na ginawa ko today and I know medyo extra siya. But again, kagaya ng sabi ko kanina, kung ayaw niyo ng ganitong ka-intense, pwede namang yung unang look na pinakita ko na lang sa inyo. So yeah, just do whatever you want kasi face niyo naman yan. And at the end of the day, yung pinaka-importante naman is mag-enjoy kayo sa graduation niyo. Naka full glam, soft glam, or minimal makeup man kayo sa araw na yon. Ang importante is nagsa-celebrate kayo and happy kayo. Also, sa mga subscriber ko nag-graduate this year, I just want to say congratulations and I'm super proud of you guys. Finally, ito na. Dumating na yung araw na pinakahihintay nyo, kaya naman congratulations sa inyong lahat. If you enjoyed watching, of course, make sure to give this video a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't already. Thank you guys so much for watching. I love you all so much and I hope to see all of you again on my next one.